Mga ka-idol, meron tayo dito na out na avocado line at isang ice cream line. Nakaseparate sila. Bali, dadalhin natin yan sa Bukawi, Bulacan sa Friday. Nandun na po tayo dahil tapos na po yung occasion po natin. Ayan, yung avocado line natin na green opa dilute. Ano siya? Bali, possible pack po siya mga ka-idol. Pero para sa akin ay sure po siyang pack dahil pinaparisan po niya yung Par Blue Ewing o pa-dilute natin mga ka-idol. Ayan po yung ano natin na avocado line mga ka-idol. Ayan, napakagandang avocado line natin yan mga ka-idol. Sa mga gusto kumuha nito sa ating avocado line, yan, bibigay po natin yan ng 8,000 pesos mga ka-idol. Yan yung mga kapatid niya, yung green at saka isang blue na mukhang Par. Mga ka-idol, meron tayo dito na out na avocado line at isang ice cream line. Nakaseparate sila. Bali, dadalhin natin yan sa Bukawi, Bulacan sa Friday. Nandun na po tayo dahil tapos na po yung occasion po natin. Ayan, yung avocado line natin na green opa dilute. Ano siya? Bali, possible pack po siya mga ka-idol. Pero para sa akin ay sure po siyang pack dahil pinaparisan po niya yung Par Blue Ewing o pa-dilute natin mga ka-idol. Ayan po yung ano natin na avocado line mga ka-idol. Ayan, napakagandang avocado line natin yan mga ka-idol. Sa mga gusto kumuha nito sa ating avocado line, yan, bibigay po natin yan ng 8,000 pesos mga ka-idol. Yan yung mga kapatid niya, yung green at saka isang blue na mukhang Par Blue pero hindi natin alam kung ano siya. Bali yung mga kapatid niya ay split sa dilute, split sa opa mga ka-idol. Ayan po yung mga kapatid niya, reserve na po yan. Dadalhin po natin yan sa Bukawi, Bulacan mga ka-idol. Isang person natin na possible split opa, 500 pesos po yan mga ka-idol. Ito, papakita pa natin yung kapatid niya mga ka-idol, yung mga kapatid ng iba natin. Ito yung ice cream line natin mga ka-idol. Ayan, oh. Ice cream line. Yan, medyo malikot lang yan, oh. Par Blue Ewing opa dilute. Yan. Yan po ay babae mga ka-idol. Solid, nakapakalaki. Talagang solidong babae. Pwede nyo ipares dun sa ating avocado line mga ka-idol. Ayan po yung isa natin na Par Blue Ewing opa dilute. Yan mga ka-idol. Bali kung kukunin mo yan, yung papares mo yan ay nasa 16,000 po mga ka-idol. Para naman sa mga gustong mag-project ng back-to-back opa dilute na walang tapon, ayan po yung mga ano natin. Baka isipin na naman ng mga iba dyan, ng mga ibang breeder o mga ibang inggit pikit sa atin ay wala tayong mga breeder ng mga dilute mga ka-idol. Ayan po yung mga pinakita natin ay sa ating po linyada yan at may leg band po yan. Kaya ito, papakita natin pa yung mga iba natin. Meron na naman palang mga bagong issue ngayon na nalaman natin kailan lang. Dahil na-busy tayo, nagka-issue pala tayo na hindi natin alam mga ka-idol. Kaya sasagutin natin yan para naman malaman ng mga ibang breeder kung saan nanggaling yung mga post RF natin mga ka-idol. Update tayo dun sa mga nangyaring issue
kamakailan lang ay merong parlor line na naganap dito sa Pampanga, mga ka-idol. Kaya ganun po nangyari, kinulayan po yung red factor. Ginobus siya ng kulay pula at nabenta sa isang kaibigan namin na breeder, mga ka-idol. Kaya ngayon, yung mga ibang breeder ay meron pong nagtatanong dahil nga po ako ay nagtitinda ng mga post RF sa Bukawi, Bulacan. Wala naman daw akong mga breeder na back-to-back red factor, pero meron tayong breeder dito na dalawang pares na possible red factor na nanggaling yung isa kay Rocos Aviary, tapos yung dalawa nakalimutan ko na kasi matagal na yan nung time na pumuputok yung mga red factor, dun ko nabili yung mga red factor na yun, mga ka-idol. Yung possible red factor natin na possible PF, possible OPA pa sila nun, mga ka-idol. Kaya ngayon nakapag-breed po sila ngayon na dalawang red ay nung nakaraan siguro nasa 3rd clutch or 4th clutch yata, nakapag labas po sila ng red factor, kaso nilanggam. Hanapin natin picture na yun para mapakita natin dito sa videos na to para alam ng mga lahat. Dapat yun ay possible split sa red factor, kaso yung mga naging anak nila ay dinedeclare ko po ay RF line. Tapos ito pa po mga ka-idol, sa mga nagtatanong saan ko daw po galing lahat ng mga red factor natin na possible na project OPA red factor. Ito po, meron po tayo mga pinagkukuhanan ng mga legit breeder dito sa Pampanga. Hindi po tayo basta-basta kumukuha ng mga ibon kung hindi po natin alam yung mga parents ng mga kinukuha natin ng mga possible red factor. Kasi tayo ay marami tayong kaibigan na breeder, hindi lang dito sa Santo Tomas, meron sa Candaba, meron tayo sa Guagua, mga kaibigan natin yan, at sa San Fernando, mga ka-idol. Yun po ay doon natin kinukuha yung mga ibang possible red factor. Hindi lang yun, meron pa sa Santo Rosario, Pao. Yan. Ito po yung mga pinagkukuhanan natin ng mga breeder. Kayo na pong humusga kung meron po sila mga visual na mga ganon na mga red factor or possible red factor, mga ka-idol. Ito po, unahin po natin na mga legit na breeder na pinagkukuhanan natin at tinutulungan natin ma-out ang mga African lovebirds nila na gusto nilang mabawasan sa kanilang aviary or sa kanilang mga flight cage. Unang-una po yan ay solidong customer ko po yan ay si Sir Levi Pelayo, tapos si Joel Cunanan, CMA Aviary na nagbabagsak sa akin ng mga ibon din na mga kailangan ko, and then Loy Kembao, tapos yung sa Tagaguagua ko si Sir Buddy, and then yung dito sa San Matias si Sir Troy Jen, and then sino pa dito, si Dorser Suwa, meron din tayong kinukuha mga ibon dyan, tapos mga legit breeder, at saka nakaraan ay nakakuha din tayo ng possible red factor kay paring Rocos Aviary. Ayun po, mga ka-idol, yan, no? Tapos meron pa siyang nabenta na possible red factor pale follow po, yung nabenta po niya na pinasuyo sa atin dahil customer natin at natulungan natin nakapag-out siya ng mga ibon niya. Kaya sinama ko yung ibon niya dun sa Bukawi, Bulacan. Kaya ikaw na Hingit-pigit ka na lang, mga ka-idol. Kaya pasensya ka na, talagang ganyan. Kung ikaw hindi ka nakakapag-out ng mga African lovebirds mo, mas maganda, idol, na ikaw na mismo i-vlog mo na lang yung mga ibon mo. Baka just in case na makabenta ka pa. Hindi ko alam na ganyan pala yung karakas mo, mga idol. Kaya ako, yung mga in-out natin na possible red factor, galing po yan sa mga legit breeder po ng Pampanga. Hindi po ako basta-basta kumukuha. Ako po mismo ay pumupunta sa kanilang aviary. Pinapakita ko po minsan, ako po ay nagbablog sa kanilang aviary para makita natin at mapakita natin sa mga ibang subscriber ko at sa mga manunood ko na legit breeder yung pinagkukuhanan natin. Ako dito ay meron po ako mga breeder dito, mga possible red factor.
na naglalabas po sila ng mga RF line. Hindi ko po sila dinideclare na possible red factor dahil dahil nakapagpalabas na nga sila ng red factor kaso nilanggam. Pero hindi ko sila totally dinideclare ng mga possible split red factor kasi hanggat hindi ko pa po sila nakakapag-breed or napalaki na maayos, hindi ko po sila i-declare na ganun. Kahit sabihin natin na wala, pero syempre may kapatid po sila. Di ba mga ka-idol? Kasi based sa mga nakausap ko na merong mga breeder ng mga red factor or possible red factor, pag yan ay nakapagpalabas na ng red factor, dinideclare po nila ay split na sa red factor. Isa dyan sa mga nakausap ko na breeder sa Candaba, Pampanga. Yan mga ka-idol Kaya dinideclare ko po na mga na-out po natin ngayon. Baka magtaka ka na naman na meron naman tayong possible red factor, idol Ayun, wala. Baka magtaka ka sa susunod na ngayong Friday na to, yung mga i-out natin ay project o pa-dan follow na. Magtataka ka na naman, baka sabihin mo mga kargada yung mga ibon natin. Hindi po, kumukuha tayo ng mga legit breeder. Pinupuntahan po natin yan. Hindi tayo basta-basta kumukuha. Kaya ngayon, mga kinukuha na natin ng mga ibon, papagitan natin, ibablog natin araw-araw mga idol para malaman ninyo kung kanino galing yung ibon na pinagkuhanan natin mga idol. Ayoko naman po tayo masira dahil tayo ay isang vlogger at isa din breeder at isa din tumutulong sa mga kaibigan natin na gustong magpa-out ng mga African lovebirds nila dahil pahirapan na po mag-post sa Facebook dahil si Lolo Facebook, pag nakitang nag-post ka, automatic restricted ka. Hindi lang yun, ibaban ka pa ng 30 days mga idol. Minsan matitenga pa yan sa Facebook mo kung may bibili or wala mga idol. Kaya yan po, ganyan po tayo tumutulong. Dati tumulong na tayo sa pag-ending, ginawan din tayo ng issue. Ngayon, tumutulong tayo, nagbebenta ng mga ibon sa mga kapwa nating mga legit breeder. Gumawa na naman ng issue. Hindi ko alam. Isa sa mga kaibigan natin na naiinggit sa atin mga ka-idol. Kaya kung ikaw gusto mo magbenta, pumunta ka ng Bukawi para ibenta mo yung mga ibon mo mga ka-idol. Kaya ako po ay pinapaliwanag ko po dito ngayon sa mga customer ko at saka sa mga subscriber ko, yung mga ibon po natin ay legit po yan. Legit sabi nga ng mga iba mga ka-idol. Kaya legit po yan, kaya wag po kayong mag-alala. Ako nga po naghihintay pa. Meron nga po tayo ngayon dito na yung back to back possible red factor natin ay nakapagpalabas ng dalawang red eye. Ayan itong possible red factor o papel natin dalawang red eye po yung linabas na anak niya. Kaso walang pula. Pang 6 clutch na po yan mga ka-idol pang 6 clutch. Yan po yung breeder ko na nakapagpalabas ng red factor. Hindi ko alam kung 3rd or 4th clutch, dalawa, kaso nilanggam mga ka-idol. Kaya yun po yung pinapagitan natin para assurance po na talagang legit po yung mga in-out po natin ng mga possible red factor. Ayan po idol wala po tayong laman sa ating mga flight cage. Ayan baka maghanap ka idol. Ayan, pakita lang natin para malaman ninyo yung mga ibon natin dito mga ka-idol. Ayan. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo notification bell button natin para laging updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Stay tuned! Mag-update tayo sa mga i-out natin ng mga project OPA Dan Follow breeder na pinagkuhanan natin, Doors or Suwa line mga ka-idol. Thank you!